Magandang araw na muli mga boss, dito na tayo sa part 2. Ito na yung bagong tensioner bearing at ito naman yung bagong timing belt. Sa pagkabit nito mga boss, ang unahin kong ilagay dyan is itong tensioner bearing. Pwede kang pumusisyon dito sa taas kung gusto mo ilagay yung tensioner bearing, pero mas maluwag pag dito ka sa ilalim. Pag ilagay mo itong tensioner bearing, isabay mo na yung spring yan, ikalawit mo na dyan. Tapos ito namang tensioner bearing, yan tinuturo ko, yan pinaka-guide niya, ipasok mo siya dyan. Pag nailapat mo na itong tensioner bearing, tsaka mo ilagay itong bolt na number 10. Pag naipakapit mo na itong bolt dito sa thread niya, i-adjust mo muna itong tensioner bearing, isagad mo yan, tsaka mo ngayon siya higpitan. Gamit itong tools mo na number 10, tapos isunod mo nang ilagay itong timing belt niya. Siguraduhin mo lang maayos yung pagkakalapat ng mga iping yan dito sa crankshaft timing gear mo. At pag okay na, dito naman tayo sa camshaft timing gear. Pero i-check ko ulit itong timing mark niya. Ayan mga boss, yung tinuturo ko ng flat screw. Ayan o. Dapat mga boss, sigurado ka na hindi nagbago yung timing mark niya dito sa crankshaft timing gear. Para pag pinaandan mo itong makina, hindi ka mamroblema. At dahil okay naman yung timing mark niya, syempre pwede mo nang isampa ngayon itong timing belt dito sa camshaft sprocket niya or camshaft timing gear. Kung napanood nyo yung part 1 ng video mga boss, bago ko tinanggal yung lumang timing belt, naka-timing na yan or naka-top dead center yung camshaft at itong crankshaft. At pag nailapat mo na itong timing belt dito sa sprocket ng camshaft, balik ka ulit dito sa ilalim mga boss. I-check mo rin yung timing gear ng crankshaft kung lapat din yung timing belt. Dahil lapat yun mga boss, pwede mo na ngayon luwagan itong number 10 na bolt dito sa tensioner bearing adjuster. Pag niluwagan mo yung bolt na number 10 mga boss, dito sa tensioner, tutulak yan dito sa timing belt at mapapansin nyo na itong timing belt ay higpit siya. Ibig kong sabihin, kusa siyang mag-a-adjust. Tapos pwede mo na higpitan yung bolt dito sa tensioner bearing. Tapos babalik ulit ako dito sa ilalim, i-check ko naman yung tensioner bearing at yung spring kung okay yung pagkakakabit niya. Gaya tinuturo ko mga boss, yung spring na yon at itong tensioner bearing, dapat maganda yung lapat niyan. At dahil okay naman, ilagay ko na itong timing belt guide niya. Tapos itong timing belt cover, meron niyang 4 na bolt na number 10. Pag naipakapit mo na itong mga bolt niya dito sa thread, pwede mo na ngayon higpitan gamit yung socket wrench mo na number 10. Pag okay na, pwede mo nang ilagay itong pangalawang timing belt cover mo, ayun yung sa gitna. Tapos inilagay ko na rin yung bolt niya na number 10. Tapos balik ulit ako dito sa ibabaw. Yung pangatlong cover ng timing belt naman ang ilalagay ko. Ayan, kung nakita niya mga boss, meron naman niyang 4 na bolt na number 10. Pag naipakapit nyo na yung 4 na bolt niyan, tsaka nyo ngayon gamitan ng socket wrench number 10 at higpitan. At pag okay na, balik ulit ako dito sa ilalim. Dito naman ako sa pulley ng water pump. Meron naman niyang 4 na bolt na number 10. Siguraduhin nyo lang maayos yung pagkakalapat ng pulley dito sa water pump para maayos yung mailagay yung 4 na bolt. Kung makikita nyo mga boss, medyo masikip yung position ng paglagay ko ng mga bolt dyan. Kaya dapat mga boss, mahaba yung PC ng pasensya mo para magawa mo ng maayos itong trabaho mo. At pag naipakapit mo na itong 4 na bolt na number 10 dito sa water pump, pwede mo nang isunod itong crankshaft pulley niya. Ayan mga boss, yung nilalagay ko. At pag nailapat mo na yan, ilagay mo na yung bolt na number 17. Tsaka mo ngayon gamitan ng impact wrench mo at siguraduhin mo maayos yung pagkakahigpit. At dahil okay na yan, dito naman ako sa pump belt ng power steering belt mo. Ilalagay ko muna itong power steering belt. Pag nailagay ko na yan mga boss, dito muna ako sa tensioner bearing. Ilalagay ko yan dito sa adjuster niya. Tapos yung washer, tsaka yung lock washer at yung nut na number 14. Ipapakapit ko na yun sa thread niya mga boss. Tapos hihigpitan ko na rin yan. Pero hindi ko muna siya isasagad dahil ilalagay ko naman itong aircon belt niya. Yan naman yung susunod kong ilalagay. Pag nailagay ko na itong aircon belt niya mga boss, gagamit ako dyan ng socket wrench number 14. I-adjust ko na itong tensioner bearing para itong adjustment ng aircon belt niya is maging okay na. Basta lagi yung tatanda mga boss, pag naglagay kayo ng pump belt, laging meron niyang clearance. Huwag yung sobra-sobra sa higpit para hindi siya magkaroon ng ingay or hindi siya ma-damage. At dahil nga sa nakitaan ko ito ng leak dito sa oil sealing unit niya, tinanggal ko rin yan mga boss. Papalitan ko yan ng bago. Malaking bagay kasi na kahit hindi sabihin ni customer, basta may problema at sa palagay mo naman hindi naman siya ganun kamahal, gawin mo na. Kasi pag hindi ko pinalitan yan at ibinalik ko yung alternator, nako, malaking trabaho na naman yung
nirereklamo nung gagawa. Sabihin, ako, kakalasin ng alternator niyan, ganito, ganyan. Ako, baka mapunta sa malaking gastusin pa si customer sa ganyang problema lang. Kasi nakaharang yung alternator dyan mga boss mahirap kalasin yan pag yung alternator is nandyan. Kung kinlas ko na alternator, nakita ko may diferensya sa oil sending unit, idinamay ko na sa papalitan bago ko ibalik itong alternator niya. Diba? Ganon. Kaya ako naman tinanggal itong alternator kasi yung bolt dito sa timing belt cover niya is mahirapan akong tanggalin kung hindi ko iaangat itong alternator. Dito naman sa alternator mga boss, pag ikinabit mo yan, sa ibabaw meron yung bolt na number 14. Tapos sa ilalim meron naman yung bolt na number 14 din, na pag diluwagan mo yun, ay dun ka makakapag-adjust ng alternator belt mo. Ito naman binabalutan ko ng electrical tape mga boss, yan yung socket wire ng oil sending unit. Babalutan ko ng electrical tape yan para safe na kahit may dumikit dyan, hindi siya mag-i-spark. Ayan mga boss, nilagay ko na siya dito sa oil sending unit. Ispatan nyo ng konti. Ayun yung bagong oil sending unit niya. Dahil okay na yan mga boss, dito naman ako ngayon sa pangatlong pump belt. Yan yung sa alternator niya. Basta pag nilagay nyo yung mga pump belt mga boss, siguraduhin yung nakalapat yan sa ipin ng mga pulley nyo. Ganyan mga boss, gaya ng ginawa ko. Tapos balik ka ulit dito sa ibabaw ng makina mo, pumunta ka dito sa alternator mo. Nandyan yung adjuster ng fan belt. Ayan yung pinipihit ko. Number 12 yan na bolt mga boss. Hihigpitan mo yan para itong fan belt mag-adjust siya at nang humigpit. Ayan, nakita nyo, di ba humigpit na itong fan belt dito sa alternator. Pero, huwag naman sobra-sobra sa higpit. Lalagyan nyo pa rin yan ng clearance kapag nag-a-adjust kayo ng mga fan belt. Nakita niyo naman mga boss, yung ina-adjust ko. Number 12 na backslash yung ginamit ko dyan. Tapos pag okay na yung adjustment dito sa alternator belt mo, pwede mo nang higpitan itong bolt dito sa alternator. Tapos dito naman sa harapan niya mga boss, ay yung hinihigpitan ko ngayon, ayan yung maglalak sa adjuster. Kailangan nyo rin niyang higpitan. Nasa ilalim kasi yun Tapos balik ulit ako dito sa power steering pump niya. Ilalagay ko naman itong bracket adjuster niya dito sa power steering pump. Meron yan 3 bolt na number 14. Pero yung 2 bolt lang muna ang higpitan mo. Itong 1 bolt sa adjuster, wag muna dahil pag-a-adjust ka pa ng power steering belt. Nakita nyo mga boss, diba? Itinulak ko ng tubo itong steering pump niya. Tapos, hinigpitan ko ngayon ng number 14 na backslash itong sa adjuster, yung bolt niya. Ganun din dito sa ilalim. Hihigpitan ko na rin yan para itong power steering pump niya is hindi na siya gumalaw-galaw pa. At pag okay na yan mga boss, balik ulit ako dito sa ibabaw ng makina, yung sa cover niya, yung 2 number 10 na bolt, hihigpitan ko na rin yan. Tapos susunod kong ilalagay dyan is itong engine support niya. Tandaan nyo mga boss, sa paglagay ng engine support, same procedure. Kung paano nyo siya tinanggal, ganun nyo rin siya ibabalik para hindi kayo magkaroon ng problema. Huwag kayong mag-alala kasi kapag inilagay nyo itong engine support, meron naman yung guide. Tapos meron yung 4 na bolt na number 14 at saka number 12. Ayan yung number 12 mga boss, isa lang yan. Tapos dito naman sa 2 gilid niya, ayan yung ilalagay kong bolt, number 14 yan. Yan bolt na yan. Tapos yung 2 nut na pinakita ko sa inyo, sa ilalim ng engine support yan. Ayan nakapwesto siya sa ilalim. Ilalagay nyo ngayon yan. 2 nut yan mga boss. Pag hinigpitan yan mga boss or niluwagan nyo, sa ilalim kayo pipwesto. Kaya mabilis ko siyang nahigpitan mga boss dahil nga sa ang gamit ko impact wrench. After ko mahigpitan yung 2 nut dito sa ilalim ng engine support, dito naman sa ibabaw mga boss, meron niyang 4 na bolt. 3 bolt na number 14 at itong last, ayan yung hihigpitan ko ngayon, number 12 yan. Tapos yan naman nilagay ko, number 10 yan, sa clamp ng hose yan at dito naman sa ground, number 10 din yan. Tsaka mo ngayong gamitan ng socket wrench sa number 10 at higpitan. Tapos pwede mo nang ilagay itong windshield washer tank mo. Unahin mong ilagay yung hose niya. Tapos yung socket wire dito sa windshield pump motor niya. Yan yung socket wire mga boss. Isaksak mo lang yan. Maglalak na yan. At pag okay na, pwede mo nang ibalik yan sa dati niyang position. Basta siguraduhin mo lang maayos yung pagkakalapat niya. Tapos ilagay mo na yung bolt na number 10. Tsaka mo ngayon siya higpitan. Dahil okay na yan mga boss, pwede ko nang ilagay itong valve cover niya. Sa paglagay ng valve cover mga boss, hindi ko na naipakita sa inyo, nilagyan ko yan ng gasket maker dito sa gasket niya. Hindi ko na kasi yan pinilitan ng gasket. Unang-una wala namang problema. Basta pag inilagay nyo itong valve cover nyo, siguraduhin nyo lang na maayos yung pagkakalapat niya. Tapos pwede mo nang ilagay yung 4 na flat washer niyan. Ayan yung nilalagay ko mga boss. Meron din yan gasket maker na nilagay ako mga boss para sigurado na hindi siya panggalingan ng leak.
Dahil nga nailagay nyo na yung mga flat washer niyan, isunod nyo naman yung 4 na nut dito sa valve cover. Ayan mga boss yung nilalagay ko. Tapos gamit ka na ng socket wrench mo na number 10, tsaka mo ngayon siya higpitan ng maayos. At pag okay na yung pagkakahigpit mo, pwede mo nang ilagay itong 4 na high tension wire dito sa spark plug. Huwag kang mag-alala dyan mga boss. Hindi ka naman maliligaw dyan dahil may kanya-kanya namang haba yan na hindi ka malilito. Tapos ilagay mo na yung dalawang hose na tinanggal mo dito sa valve cover na nakalagay dito sa PCB valve niya at dito sa breather. Ilapit ko yung camera mga boss para makita nyo. Yung pinagkabitan ng hose, nakita nyo diba? Sa breather tsaka dito sa PCB valve. Dahil okay na yan, balik ulit ako dito sa ilalim. Higpitan ko naman dyan yung pulley dito sa water pump. Yung 4 na number 10 na bolt. Dahil taguyan mga boss, napaka-importanting mahigpit yan. Huwag na huwag nyo yan kalilimutan para hindi kayo magkaroon ng problema. At dahil okay na yung pagkakahigpit ng mga bolt, balik ulit ako dito sa ibabaw ng makina. Ipapa-start ko na yan. Before kasi mga boss, mahaba ang redondo nito bago mag-start. Try natin ngayon. Click ka! Sige, patay mo ulit. Baka joke lang yun. Pauna lang yan, pauna. Muli mga boss, maraming salamat sa panonood. Sana nakakuha kayo ng idea sa bawat video na ginagawa ko. Salamat! Pwede na sa malayo, oh. Shock na lang. Ito lang dati parang may delay siya na bago start. Ayun na sa malayo ka. Oo. Diba dati pag-start natin, delay, diba? Bago mag-start diba? Ayan. Siyempre, paggawa ka gawa ka diba? Kala ko sa akin lang yan. Hindi ako marunong. Salamat mga boss, huwag niyo naman sanang kalimutang mag-subscribe sa channel ko.